Hello, mga binati o pinahakong matulungan. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News. Ang channel sa Kalambuan, sa Lungsod. August 22, 2022. Iko PP at your service matulungan. Yes. Totoo. Hindi mo maniwala. Wala. I promise you. Masarap siya. Anong ingredient mo? Wala. Paano nung nandiyan sila? Inimbento ko na. Alam mo, pwede mo kayo benta. Ano na nasabi? Yan ba? May market to. Ano yung pagkain na nabili na may gusto? Para sa mga taong laging ang gato. Ganito. Tingin mo? Ako sana nga. Kasi kung hindi, babalik ako sa sinapupunan ng nanay ko. Sa kanya ba natuto magluto? Hindi. Sa yaya ko. Wow! Niyaya ka. Tiyaman. Okay. Sira hindi. Na makikisa ko sa yaya ko kay nanay Emma kasi laging wala sa bahay yung parents ko. Family of brothers. Pati ate ko nga. Ba't ikaw? Hindi ka gusto. Sinubukan. Bigay. Ay, dito. Luis. Ano ikaw? Bugyan natin. Naman. Pero, si Mama. Masalit kasi siya nung talog yung business namin. Si Papa pumasok sa tulog ka. Talo din. Ay, bawag kami sa ulam. Tumigil na si Mama. Sino mo? Sobra. Alam niya lahat. Hindi mo ako po. Dami niya. Ano yung natay mo kayo?